Hindi ako lang yan. Hindi lang na magaling. Gawin sa diri pintuan. May manok pa ba ka lumambungol? Meron pang tirang manok bunga. May manok pa ba ka lumambungol dito? Dalawa ng latang. Sabi ko nga po,
Hulaan. Buka na. Ikaw. Bakit na pagmamahal kaya mo? Maganda. Okay sa akin. Chika. Ay, pag-bis. 60. Open dahil sa trivia, medyo. Okay, ako. Mga talalo. Mga taksa. What? Ano? Ano? Ha? Yo. Sanay ka na. Ha? Bibi? Ano si Ulo to.
Kaya ikaw mo kayong pantakil din. Plato. Yung malaligo mo. Kanina ito ako ito dito. Harap mo siya ba? Ha? Ano? Ito. Kung meron ka, hindi mo na mo. Sa silpi. Nandiyan yung silpi art. Magkano? Jawab mo sa Twitter. Ay, sinabilo ko. Ako mag-1 minute. Okay, 5 minutes. Putang loni. Ay, naku, ikaw malukaan. Wala ito na natin. Kung ito ang malugan. Ikaw naglalukaan. Maybe. Oo. Lubo kayo. Just a washer. Ikaw malukaan. Makulog na. Dito. Mas hindi ka tataw magamit. Ang naduan mo na pangalan niya. Tama dito. Ikaw. Tama dito. Ito siya. Masya to. Pero pag dito ito pwede ito. Ano? Kaya gis mo sa akin ito. May kasbang mo daan ito. Kasbang. Gusto ko sabihin. Oh, bu! Wala makalabot. Bumutikil po. Tikinang yon. Artikel. Dapat artikel. Green ball. Green ball. Hey,
Bomba na granada eh. Makawat ako lang. Okay na yan. Okay na yan sa 3. Ano? Bomba na granada Gano'n eh. kita? Gano'n kita pa din? Diba? Para magis ako pa din. Okay lang yan. Ganun ka na bilib ko Ay, ako. maano ka ba? Gano'n kita ba? Bilib ko sa komputer. Di mo ba? Up na sa ako. Ano na ginagawa ko? Nice one, nice B, nice B. Magkaroon naman tayo sa At saka nito. ano naman? Ha? Sabi. Wala. Bosis ba yung nalupit yung... Magunsi ka na ito, no? Oh. Nagano pa ako, repeat pa ako no. Pero ako natutunan yun. Bata mo. Kuya, ba? Hindi ko na. Hindi ko na ba? Hindi ko ka nawala na may pagpunta. No, nagkakat pa ako sa white jeans din. Hindi, naman din na. Mag-zero din ba? Nagtiro nga. Unang din na ito. Chocolate jeans. Black jeans na. Black jeans. Baka na white. Red jeans. Ikaw na yung style. Yung style ko. Ako rin meron daw.
Turn lang sa turn! Wala ba na? Parang malaki. Anong plan? Butar ba? Baba na yan. Ay, hindi na. Inanak lang ka na kamo. Sige na, siya ka may nakiling na kuya. May pala ka. Mga plan. Ay, puta! Porque ay ubi ni Padillo. Natabi ka ni sa lakmat, yun. Bikard, bikard. Sige. Masarap mo na ba? Ano masarap? May masarap din. Wala naman may kulya. Yan sabi o yung sabi. Sabi o. Oo, mga mura mga sa yung dyan ba? Mga plan na ito, no? Ako pa ino tao. Ako na sabi mo kanta.
Uy, yung turn. Sige, ganun daw, Ricky. Di ka ba? Ano lang, may pero kasi ako pero yung hindi ka na, tas na. Atas na turn. Maruwas na ayun ka. Iputong na. Puto ka na. Maruwas yung may ayun ka. Diba? Bina. Ako ba yan? Nasay. Wala ni ba? Ito na uwat talaga din yung Ricky. Puta ka na kamahal. Nakata ka na kamahal. Pasang sa Bawas na ito. Parang tambuhay. Straight tambuhay. pasang sa mga. Maano kami picture no? Ang Christmas tree nga, yung picture may. Ano? Tapos ang step si Madam. Parang nandun mo pala. No? Kaya si Paul, hindi mo ko yung kaya nandun mo siya. Sabi? Ito. Nakapulong ko pala. Gusto mo na to. Marukas na nga yung na. Dami na. Wala sabi yun. Noon ka ko sabi. Jadi nyo pag padaguso, di ka magdaguso. Ay, putang likod na ayok. Masintag. Sarap ang click. Di pa nakasarap, di pa nakasarap. Hindi ko matapos. Pero pag-click ka ba? Hindi ka nga matapos. Hindi ka nga matapos. Barang ko. Puta sabi di kayo matapos. Tuturo nga ko sila. Ay, mamang ko lang. Ako nga pala dito na. Okay. Ito na ako. Pag nag-wasip mo, tawagod mo, wasin mo. Marukas. Hindi ka matapos mo, hindi ko tapos. Ayan, hindi ka na pasti. Kaya nga,
nilinisin. Hindi, maklo. Ini po mo. Pero ano, Hindi ka matakot ba? May pasit ka. Matakot ka ba? Alis! Malabaw na. nagkikinig sa kulang. Sabi mo na. Oh, Jessica. Hey! Bakit? Yan, nandiyan sabi yan, nandiyan sabi. Iyo. Di ka na, nandiyan pa. Nagpuntahan na. Baka lang kami nila mo. Kasi ka, Anton. Tom! Putak ka kaya. Masit na ako na, neto ako na na. Next one. Di ba naman? Di pa nakasaro. Kumira nito. Renta. Hindi ka mo. Open ba tayo sa tricho? Oo. Open ba tayo? Yung palang plan. Yan yung sipor. Ito sa Bumalik na dyan. Bumalik na saro. Halika. Hindi ka dyan magdulok. Pero karawat mo. Para sa video pa sa loob. Galing, galing. Yan. Boboy. Bigyan mo na ako tubig. Say no na say. Duwa, duwa. Hindi ka naman tagoso. Yan, hindi ka. Yan ba? Yan ba? Kasi ay, sino na president? Ako. Ole, ole. Uy, yun na ako nito. May service. Ay, simple na mo. Dati. Ano yun? Ano? Ikaw. Ah, dito sila. Sabi kita, sabi turn. Dala ka na dyan. Ano ba? Dala doon, hindi ka na magdala. Karawat naman. Karawat naman, no? Hindi ka dapat. Karawat naman. Huwag ka na magdulok turn, mamamatay ka na. Iputak ka, mawala.
Utak na siya Lalapas na, isang lalapas na, taon. lalapas na, no? Buyan. Bom! Mick! Mick naman sa nangali. Sino ba? Yun ang naipaw, 70, 80. Oo. Bawasin na. Bridge na yan. Bridge na tayo mga insan. Continuous. Zero na naman. Ay! Puta na ako ng girayak mga. Puro ko, suot. Bakit? Ito! Oh, you. Niluksan ako. Bakit na lang ba itong hangin? Monitor, no? One time of Pinakjak. No. Third monitor, no? Ay, sulit. Hey. Talaga na yun. Ito, mag-chip ka ton. May lalim pa na. May lalim pa na. Pero nakita niya yun. Sibor. Dala, sibor ton. Kana? Siguro ba siya ka? Ulo ko! Ikaw na. Bawas ko na si Vicky. Ay, ako na eh. Ako na eh. Dahil ko na eh. May muta ka! Naglukso kaya! So, parehas na eh. Malalim ba yung monitor? Ay, nabukso pa kayo. Nagayon lang ba sa tinibag ka, no? Sa likod ka? Talagang mahabos ng mic. Gradan, wag. Good job. Kinakap ba? Hindi pa na. Barabas.
Kipar, kipar. Diyos, abot, pinariklikan doang. Iyo, doon ka nang riklik pala, so tigak bot, ay pa. May pasdip ka, no? Ha? May pasdip ka? Para ba? Ay! May ano, dua-dua ka na riklik, no? May pangat mo na riklik ka. Ano? Lasuan kita, lasuan, lasuan. Kipar, kipar. Manalo na naman tayo mga insan. Tumakit sa buwas. Buwas lang ang iba. Manalo na naman. Ganda, yung ganda. Pwede na ako, ano? Lahat na. Kasi ako na ako, ano? Ano ako na? Yan. Yan, ano? Pwede na. Di ba niligang ka, no? Yan, ano? Eh, ano na si ano? Yan na, yan na. Yan, ano? Ano yun? Nico. Siyempre na nga magban. Hindi na, siyempre na tayo mga insan for this Bridginson. Rat, isnipi, rat. Isnipi, rat. Sige na ba? Ikaw dyan. Soft base loob. Naglip-lugod. Mura, di ka maglalas rat, ha? Gata, oh. Ito mo wala. Wait yung gala. Daw. Si baby. Kante. Dapat na naman tayo. Ako, unahin na dito.
alas pa lang kita, ano? Video. Ganahan mo na. Nice! Laban! Laban! Laban nga ni Hal. Set na Hal. May bumati mana gusto na. Hindi ka penetra si Jimor, si Jimor si So, water! No! Water yung video sa may slide niya. Puta, bawas na! Out of birthday. Hindi ko nasaksak. Oo, nabandad yan, no? Bulag ko. Sakta na yung... Uy, puta siya sa kauniyon yun! Oo, yun po siya. Tumakan na ba? Eh, puta pa yun. Ah! Tinatap. Tinatap ko. Hindi kayang mic. Ay, puta ka ng lukso. Lukso ka dyan, Mahal. Ganun mo. Kamahal na, lumabok naman. Duwa-duwa magkaba. Putang yaw na sa baba. Baba, so, Paano mayaman? Yangat na yun. ano sa baba? Ano ba? Saan ba? Utang ramos ng mga yun. Minambong na rin. Latong ko. Dapat naman na. Ano dyan likod mo? Saka doon sipong. Ilang lukot yun eh. Mas madali lang mag-last. What name is it? Matal pa din mga pamok na ito. Yun eh. Isang dyan ba? Hindi. No.
ng buhay na yan. Piso na yan. Sino yung panawan nito? Bawas mo naman yung mahal pala. No. Sipol, sipol. Ay, natanay, nay na nga daw. Ano yun, dua? Dua. No, siguro. Uy, putong nga yun. Ay, na nga daw. Yun naman. Ay. Kaya nga eh. Bubukat din yung isip na. Yung dumar, sa'yo na eh. Ay. Bukat eh. Nandiyan sa'yo mo, abangan ko na. Yan, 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 yan. Ito na lang yung hindi ka lang siya, hindi ka lang gampo. Uy, Sipor! Putang mali kang hayop po! Bukas na load na hayop! Para kayo matawangan. Lord, Sipor. Lahat na? Kaya nga. Para matawa ka nga, mapagulog pa. Ay. Wait, puti yan naman. Yung dyan ba? Yung baba sa ano? Sa dyan. Hindi po kailangan din para matawang hayop. Yung sa roto. Teka, Ah. Puta na kung nanakaw yun na ito. punta kang abot na hayop. Merawin mo na ako, Torn. Puta, Ay, putang na, G. Pero, Ito na, yun na. G. Ikaw mo. Hoy! Puta bawas na itong hayop. Simbang buhay. Kain pa yan. Alam ko yun. Dedicated ko si Dion. Ay! Jack. Ano? Ay, putang ano. Yun lang, Torn.
Kuya, nagulat ka. Si Bay. Lumasing ka nga pinilalabas. Yuko ka, tol. Ano na dyan? Butang di mo bola. Di ka na magpasli! Bakit hindi magpasli? Yung ano sa gilid mo! Meron na ba yun? Ano? Hold on! Basta ka na kung sa dati, no? Tara, basta ka na sa dati. Tama. Left. Ay, ito na! Bridge! Tago na katulungan. Dapat na sa ito, magtago ko. Ano ba? Ano na? Buong ka na! Ay, nadapa. Oo, kasi ba? Puta na ulo. Hindi ko balita yung mga isan. Ay, puta. Ay, tol. Ah, So, kaso nakamuta daw. Nila, tol. Tol. Ay! Hindi ko kami nagawarang Oh, ay, putak ka! Bukas na ito! Bukas na ito! Balas pa lang bukas! Bukas na yan! Arot! Ay! Huwag ka nang tumalawan, San! Yo! Puta! Ligo na! Piso buhay! Piso buhay! Ano, nagbigaw ang nagbigaw. Oo! Mantap na yan. Uy, ay! Ay, na. Puta nga, yung talagang labis ng puta. Try out na to. Dahil yun na nakamumura, ginapan. Ulaw. Saksakin na yan! Ulaw, wala na waray. Same, masat na taga mali. Lord. Ay, pili nga daw ako. Bubo ako nga, kalit ito. Tama.
Eh, nakulao naman rin na ayun. Bridge na bridge. Pakaya. Mas marabas. Pakaya may paninin mo dyan. Tawag ka din na ba? Mag-recon na ka mo, kay Kuha na mag-recon. Ano? Saka. Mga gamitan mo yun. Go, baby, yan. Dapat nag-ano yun ito. Awit daw. Awit Di ba? ba, di ba man yan? Kamaya lang. Ano na kita? Hold na kita, no? Yung ano, sakit na ba? Ng tago, na tago. Hindi ka na mag-keep game. Hindi ka nila yung mga. Nagilid ko sa may box sa may taro. Ano? Water slide. Ayan, nandun sa mga mo. Wala mo doon. Dua? Putang nag-lock ko kaya ako. Out na ko insan. Huwag ka na muna. Makutang ka na. Pero, wala di ka mabait, no? Yo. Oh. Oh, maganda ko ito. Lloyd, sa kailan ako? Putang mga ito na ba? Yung diba, Jay? Ano na? Madaya na yun, dyan sa mayo. Kasi rin lang sabi. Ako na wala sa pila. Di ka na mag-keep dyan. Dyan ka na. So, matulog siya mag-gamit. Babaang suso. Yung dyan ba? Yan na. Ano nga ni? Ang magayon na lang. Anong kabiluling? Water! Hindi niya pa malakot sa mukha. Ay, diyan ka na. Talo na yan. Sunod, naglagay sa train. Ay, ay! Lepas yung talaga yung magpasilik. Lepas yung talaga mo. Pwede yan? Ganun lang. Hindi ka na magsabi ka sa sabi. Out na. Ano? Tapos, Ma! Hindi na sinangay. Talo. Yawas naman. Nandiyan ka, ikaw ay. Ay, putang ulit ka mga.
Open. Account. Sigurado ako dito. No? Ayaw ko. Ito ko sa pag-iwan. Pero na pwede na. Isa pa. Ano na ba? Ay! Ha? Maghanap ko yung ano. Dapat hindi raw sa graphic. Dapat ikaw din ano. Yung graphic. Hindi ba instead ng graphic nila. Dapat may nakakagya na graphic chart. Ano ba ba yung tanong? Bako manan, kaya naan sa tiga po diyan na built-in. Built-in yan rin mo, graphic to. Built-in yan, dapat to. So, may nagkag na 1050 Ti. Oo niya. Kasi ano? Anak ko dyan. Ate. Meron ko tayo. Ang tingin, kata ko yan. Ay, mga kung isa yung gamit. Okay. Tingin ko pa ang bubo. Pero kita ba na? Sino ba? Hindi ko nga sa lugar. Sarap. Mudrang takal. Hindi mo takal daw. Sino ba? Walang ito. Hindi ka mo na. Sino ba? Dito ka. Tuyo ang buko ka ng mga sino. Doon ang mga naawa pa ka din, no? Badi ang mga bulungan. Computer, what? Computer na, o.
Ay, kaya yun. Kinala nila Pilipino. Open sawan. Yeah.
Baka maligyan din si Gary. Para may siya. Kung mamalik yan, ang drago. Jody, Jo. Bilhin ko daw. Yan na. Atan Marisiap. Huwag mo na pagkalugan. Lahat ang
Mas relevant di ang mga ito. Ibagawan, muli mo po. Uy, nabo. Utang na nga. Ako na wala nagkabara sa mo. Yan na. Yeah. Grabe naman. Ay, God! Oh! Ano sabi mo ba? Ayo, tangkap ako doon. Parang mo na rin Instagram. mo na. Hindi nga naman ako tama yung mga dito. Puta kasi sinaman. Hindi nga yung meeting ko ako. Ko! Pabalik ka. Sabi ka nagbalik yung tulog sa mga. Pabalik ka mo yung. Pabalik ka. Pabalik na yung pabalik ka nagbalik yung. Uy! Uy! Pabalik ka. Uy!
Paano? Kasi, O, hindi magalit yung phone. Baka magalit. Saan mo ko igulo ang pulis? Grabe mo.
Good done.
tinatawag niya sa basic grade.
Grabe ka, man. Wala ka rin. Wala ka, mo ba ito? Wala ah. Wala. Wala na. Uli mo ba ako sa picture mo? Sige na. Ha? Meron mo ako sa picture ba? Sabon. Ay, iba na ba? Iba na din naman. Eh.
Baraton, dyan ito na. Nagkatulad dito. Kaya buhay. Ito, daan. Bago pa. Paparent ako sa'yo. Naka-print. Hindi, naka-print. Di ba na yun ako? Abay mo talaga. Ako, sa lumunod ka. Wala dito eh. Kasi ano kita doon malatala, tapos matulog ang bake natin. Hindi mo kaya ulit ka? Ito ano mo sa'yo? Dapat, nagkasama ko. Hindi ko man sa akin. Ito na ito ang nagkasama. Kasi yan. Silon. Sa Jake ka, gusto pa kang dito mo. Ay, so, teacher sa community. Oo, sumabi. Mataba. Doon, mapalitan. Okay na, tingnan mo. Hindi ka pa nasawa. Pwede pa sa aga. Ako, lunes. Eh, pwede pa sa lunes magpalitan. Hindi ako nasawa. Kasama na ang meron. Kaya, palitan mo ito. Hindi ka mabili. Wala tayo makabuto. Dahil hindi ka makabuto. Kabuto na ito na pagkakaroon sa bahay. Kurang. Ay, marunong yung tipo mo.
Nandiyo ko so, aray ko makulubon. Gelo. Ay, kami yung pag ano mo. Ulaon. Dito na. Thank you. Ano mo nalaman? Ginseng tato. Ano mo yan mo pangalan? The Iron. Ang laging PHP. The. Dapat niya, de, the. B. B-O-S-S. Boss. Ah! Malayo ko yung pako mo. Oo nga siya. Ay, galutun. Apo, motor. Ready ka na ba? Ready na ba kita? Video ko. Ingani mo. Ayun, ayun. Papakitay na lagi kasi. Papakitay na sa boss. The boss. Matapos na rin kayo. So, nanawag na kayo doon. Botol ka po dyan. Matapos na kumain. Tuklawan ng gusto ko. Ayun na, talaga yung design mo. Bawal naman dyan. Kaning ako doon ako. Ang good. Ako. Talaga po, po. Batang, taking part, yan. Tatabos na mag-dairon. Tatabos. Oh,
Hindi wala rin. Ako parero, men. Kiliti. Magkaliti yun. Hindi ko parero, man. Magkaliti yun na para. Hindi ko parero, man. Magkaliti yun. Napaulo ko ay magkaliti yun. Nagtuturo. Ay, kita ko lang naman. Hindi, hindi, masiwag kasi. Hindi, mo muna, sis. Ayos na. Okay na siya. Sige, Gray. Ayos na rin. Tawag gaman. Pagkatapos namin tapos. Dapat siya humingi ng lahog. Talaga ko, kaya nga nagbuka ka dito. Talaga ko pa na. Ako lang may matatawa. Ikaw magilig, magkikip ka. Wala talagang nauham. Maramdaman mo nila nila. Hindi mo na pumarapit sa mas madun, wala ka gusto mo. Teka mo na kapag madun. Kapatid. Kamanidro ka, kamanidro. Hindi makulugan. Ulo, wala yung maraming gabi. Dahil man nga niiyak. Ano? Mga bumay ka kanulit. Ano mo? Ako din, ang sabi niya pati please. Yung nakita ko sa din. Punta ko dahil sabi na mga patato. Okay, okay. Ganun. Kaya mo na. Hindi ko pa rin huwag kang nakakulo. Huwag kang magulo. Tatangkasan kita ng ulo. Alisamin ang ulo. Nakakayos pa ko lugol. Hindi ka doon na. Wala nakapitakdan. Ayan yung ano yan? Yung ano, cross black. Mas looks like the rival siya. Cross na, normal. Rivals na. Tawag mo masaya. Hindi kang pakialam. Hindi kang wala kang alam. Hindi ito. Ulit ako na ini. Ikaw ulit ako. Kaya mo pagiling mo. Ikaw! Talaga ka ng mate.
Tattoo artist ka daw, mga sanay na. Sabi mo galaw, ina mo eh. Kaya ka nasasaktan. Let's do the art. Ano mo nang melo, ibaga kahit saan. Part of the job. Oo! Utang na rin, uwi na nga. Oo, hindi, uwi ito. Uwi ito, ano. Hindi, uwi na. Baka mo nang liwi, uwi na lang. Hindi ko na pala yung mail, ba't maano na? Tunay nga, isang artist. Yung sabi ko, hindi mo mag-awak. Hindi niya kasi mali yan. Just paper with it. Ay, nagbubukas sa group. Ay, marami na. Tao ka. Tatawa ka ba sa kuya?
Tamda ko na yung vitamin. Ayan ako. Ay, pa man eh. Utang yung pinano ko. Ay, parang ka ano. Ay, ano ko nga. Baya, alis na ni Pato. Pero pa. Nagana, ang aster ay tanong aster. Yung mapapura. Hindi ka makikig. Oo. Kita ko. Body shape. Yun lang. Wow. Warot! Uy, bitin! Gusto, ganun. Timing ka. Stop. Ay, iyo.
tumawag ka. Magkarano. Dapat buti na kayo mo. Okay na sila mo. Oo, sabi mo. Ano, pwede na? Pwede na? Part na na yun. Sa? Galing ko naman arte. Kami nag-shake, body shake, kasi siyempre lang mo na. Kaya ba? Sabi na, basa agad. Okay na sila mo. Okay pa. Ibukin. Ganda parami pa. Ang nilura ka na yun. Ay, nanagamit ang pinili. No, no, no.
Okay. Uy. Ano ka mong sa likod, oh? Sana ka po ay sa yung bahay. Papunta ng bahay.
Bagus ini dulu bagus karena buhay na isulit na pagkinapas na ulan. Buka pamalawak na rin natin yan sa mga ganang pabalot na pinalatan ng buhay. Yun naman din, magkakalagat yung mga asing, ayaw pinalag. Ay, sabot kami nila yung mga terrorista, hindi nila. Sige, unahan palagi niya, magpula sa mga kayo, haluan naman. Pero mali na ito.
mga iba na buwan. Ay, siya nagdagan sa ha? Nagdagan next? Oo. Naka ko. Saro. Ha? Dilo mo ka. Yung salita mo. Ikaw. Ay. Paglaban para lang sa iyong gusto na akong susunod hanggang mamatay para sa iyong kung kailangan. Kailangan malakso pero wala kong imalaban hanggang matakot ako'y nangyari ko.
atin at hindi ako. Saktan, ako na tingnan, gano'n na tahan, ako ang superhero mo. Sa akin ay nawag, walang bahala, langit kaya, basta tayo ay magkasama hanggang dulo. Iniwalay lahat ng yaman sa mundo. Handa akong makipaglaban para lang sa iyong gusto. Handa ako na sumugal hanggang mamatay para sa iyo. Kung kailangan na ako ang superhero mo, handa kang ipaglaban. Nakamasid na lang ganyan. Taong ibigay lahat ng yaman sa mundo. Handa akong makipaglaban para lang sa iyong gusto. Handa akong susumukan hanggang mamatay para sa iyo. Kung kailangan, ako ang superman mo. Ako ang superhero mo, handa kang ipaglaban. At para sa'yo kung kailangan. Pero mo na akong ipaglaban. Handa akong ibigay lahat ng yaman sa mundo. Handa akong makipaglaban para lang sa iyong gusto. Handa akong kasumugan hanggang mamatay para sa iyo kung kailangan. Ako ang superhero mo, handa kang ipaglaban. Handa akong ibigay lahat ng yaman sa mundo. Handa akong makipaglaban para lang sa iyong gusto. Handa ako na sumugal hanggang mamatay para sa iyo kung kailangan. Ako ang superhero mo, handa akong ipaglaban. Paano mo pa ini pa si Tata Panjin ni ano, Panjin? Okay na kita mo, patalas ka pa.
naman sa mundo, handa akong makipaglaban para lang sa iyong gusto. Handa akong nasumugal. Ako ang superhero mo, handa akong ipaglaban. Magkakatakot, ako'y ay nandito. Ako ang superhero mo, handa akong ipaglaban. Huwag kang matakot, ako'y ay nandito. At pag-ibig na lumalos sa ating at hindi ko papabayaan na masaktan at masugatan ang pagsalong sa maramdaman dahil ako ang superhero mo. Ako ang bahala sa aking mga bawa, huwag kang bahala, ganit kaya na umilaban, ikaw at ako lalaban sa buong mundo. Basta tayo ay magkasama hanggang dulo, na kung ibigay lahat ng yaman sa mundo. Handa ako nakipaglaban para lang sa iyong gusto. Handa ako na sumugal hanggang mamatay para sa iyo kung kailangan. Ako ang superhero mo na akong ipaglaban. Nakakasip ka lang iyan mo natin. Ako yung dito para natin. Para di yun handa akong ibigay lahat ng yaman sa mundo. Handa akong makipaglaban para lang sa iyong gusto. Handa ako na sumugal hanggang mamatay para sa iyo kung kailangan. Ako ang superhero mo, handa akong ipaglaban. Handa akong ipaglaban. Ikaw na rin ang ipaglaban. Ikaw na rin ang ipaglaban. Ano man mangyari ay ipaglalalaban kita. Kung ibigay lahat ng yaman sa mundo, handa ako makipaglaban para lang sa iyong gusto. Handa ako na sumugal hanggang matay para sa iyo kung kailangan. Ako ang superhero mo, handa akong ipaglaban. Akong ibigay lahat ng yaman sa mundo. Handa akong makipaglaban para lang sa iyong gusto. Handa ako na sumugal hanggang mamatay para sa iyo kung kailangan. Ako ang superhero mo, handa akong ipaglaban.
Basta tayo ay magkasama hanggang dulo na umibigay lahat ng yaman sa mundo. Handa akong makipaglaban para lang sa iyong gusto. Handa akong nasumugan hanggang mamatay para sa'yo kung kailangan. Ako ang souvenir mo, handa akong ipaglaban. Nakamasigbalan ko, nakamating, hindi mo mamansin, kung namatay, di ba sa palimit. Para sa tuwing nakahamak na rin sa bibig, ako ang dito para sa iyo ng paling ko. Ang hilig mo ang gawin. Na umibigay lahat ng yaman sa mundo. Handa akong makipaglaban para lang sa iyong gusto. Handa akong nasumugan hanggang mamatay para sa iyo kung kailangan. Ako ang superhero mo, handa akong ipaglaban. Meron mo ang nakalipaman, pero ako pag may kailangan. Hindi papabayaan ang sama papunta na ibigay lahat ng yaman sa mundo. Handa akong makipaglaban para lang sa iyong gusto. Handa ako na sumugan, handa mamatay para sa iyo kung kailangan. Ako ang superhero mo, handa akong ipaglaban. Ako naman ang kailangan mo sa oras mo sa akin. Magiging lang ako ng gano'n hanggang sa akin. Pwede lang araw-araw, bantayan lang para tumaalis ka naman ito sa akin. Hindi ka na ako Ibang na, nandiyan yung ibang na, wala na akong tulong. Yung malas na ba, mahalaga, wala akong iwan na at nakulang kita. Imakan, inis ko kung ano ang sabihin ko, wala akong palagi
nasa tabi ko, siguro na, tulog na sa'yo, nahibang na, Victor, magtanggol sa tayo. Paano kumain ka? Victor, magtanggol. talaga, ang wala, ako walang kita, imahan. Nahibang na, nahibang. Ito, Ako ay nandirito at mag-ibig ang babalon sa atin at hindi ko pababayaan. At pag-ibig ang babalon sa atin at hindi ko pababayaan na saktan at tumatanda physical o pakiramdam pa dahil ako ang superhero. iniisip ko rin alam sinala, gusto ko palagi kang magbukas at sabi ko, mura ka, ba ako na naibang na magla na kung kailan ang magiging bahala. Kaya basta kanyo alam mo mga pagkawan at ako walang sa mundo. Basta tayo ay magkasama hanggang dulo. Wala kong ibigay lahat ng yaman sa mundo. Pero ako namin sa gustong kung kasumulan lang mamatay para sa'yo kung kailangan. Ako ang superhero mo, ang akong ipaglaban. Huwag kang matakot, ako ay nandirito. At mag-ibig ang babalot sa atin at hindi ko papabayaan na masaktan at masugatan ka pisikal ko sa pakiramdam man dahil ako ang superhero mo. Dahil kailangan huwag kang mabahala, sa akin ka umawa, huwag kang mabahala, lahat ng mga kahit. Kung dalawa na akong inangos. Ako ang superhero mo. Tonight, oh baby, hold us tight. I think I'm falling, falling, Dahil sa akin nilagyan na, falling. bahala, huwag kang mabahala. Think I'm falling, falling, falling. Basta magpatutok na tayo, lahat ng Dapat sa akin ay hindi ka, sana maging alaw, huwag kang mabahala. Ako ay nandirito at pag-ibig ang babalot sa atin at hindi ko
Pabayaan na masaktan at tanggalan Sigado sa pakiramdam man dahil ako ang super mo. Nagsakin hindi ka na naginala. Ako ang bahala, sa akin ako hawak. Huwag kang bahala, lahat ay makakaya. Basta ako sa'yo, handa kong lumaban. Ikaw lang at ako, lalaban sa buong mundo. Basta tayo ay magkasama hanggang dulo. Handa akong ibigay lahat ng yaman sa mundo. Handa akong pakipaglaban para lang sa iyong gusto. Handa ako na sumugal, handang mamatay para sa'yo kung kailangan. Ako ang superhero mo, handa akong ipanglaban. Akin na naman hindi nakamas, palagi sa'yo nakakamasin. Mahilig para sa ito, nakahama ka na nakahilikin ako. Hindi ko para sa iyo na naging ko, pinili ko ito. Para sa'yo kung kailangan. Ako ang superhero mo, handa kang ipaglaban. Saan man handa kang ilahan. Ito ay ang hirap na ako kung paano ka bumalik sa pinuri. Pagod na kung pilitin, hindi na pagkasuwi. Lagi kong iingat ang tamang ko sa mga kanda. Dito na ako at Magkakarawan mo na lamang ba ang hawak ko? Nagsarawan mo na lamang ba ang hawak ko? Dapat natin ang oras handa akong ibigay lahat ng yaman sa mundo. Handa akong pakipaglaban para lang sa'yo gusto. Handa ako na sumugal, handang mamatay para sa'yo kung kailangan. Ako ang superhero mo, handa akong ipaglaban. Huwag kang matakot, ako ay nandito at pag-ibig ang babahala sa atin at hindi ko papabayaan na dapat sa akin hindi ka sana maginala. Ako lang bahala, sa akin pa kumawag. Huwag kang mabahala, lahat ay makakaya. Basta para sa'yo, handa akong itumaban. Ikaw lang at ako, lalaban sa buong mundo. Nasa tayo ay magkasama hanggang dulo. Handa akong ibigay lahat ng yaman sa mundo. Handa akong makipaglaban para lang sa'yong gusto. Handa akong nasumugal, handang matay para sa'yo kung kailangan.
Hindi ka namin maibalik lang dati. Naalala na kayo dati. Tayong dalawa. Ako nga raw, huwag ka mahirapan. Ako ang sasali sa mga gubit sa daanan. O doon naman, hindi ka mahirapan. Alagat kahit mo. Gagawin ko ang lahat kahit ako ay napasama. Dahil nilagay lahat ng yaman sa mundo. Handa akong makipaglaban para lang sa iyong gusto. Handa ako na sumugal hanggang mamatay para sa iyo kung kailangan. Ako ang superhero mo, handa akong ipaglaban. Saan man handa akong isahan. Tawagin mo lang ako pag may kailangan. Ang lakas at kahinaan. Kaya hindi papabayaan. Dahil ka man mapupuntahan. May panginoon ko. Anak ko sa bigay lahat ng yaman sa mundo. Handa ako nakipaglaban para lang sa iyong gusto. Handa ako nasumugal hanggang mamatay para sa iyo kung kailangan. Mga superhero mo, handa akong ipaglaban. Bigay lahat ng yaman sa mundo. Handa akong makipaglaban para lang sa iyong gusto. Handa akong masumugal hanggang mamatay para sa iyo kung kailangan. Ako ang superhero mo, handa akong ipaglaban. Handa akong ibigay lahat ng yaman sa mundo. Handa akong makipaglaban para lang sa iyong gusto. Handa akong mamatay kung kailangan. Ang mga superhero mo, handa akong ipaglaban. Ako ang superhero mo, handa akong ipaglaban. Huwag kang matakot, ako ay nandirito. At pag-ibig ang babalot sa ating at hindi ko papabayaan na masaktan at masugatan ka. Piskal ko kapakiramdam dahil ako ang superhero mo. Sa kinilala, sa kinilala, ako ang bahala. Sa kinakabawak, huwag kang mabahala. Lahat ay magkakaya. Basta para sa'yo, handa akong inunaban. Ikaw lang at ako lalaban sa buong mundo. Tapos, talaga ka nagpangis.